Para ipakita ang lubos na pagsuporta sa offline and online distance learning, nagsimula ng mamahagi si OIC Schools Division Superintendent Dr. Sheila Marie Permesias ng computer tablets na handog ng mga Samaritan sa mga learners na mula sa financially challenged families. Ang personal effort ni Dr. Permesias sa pamamahagi ng mga computer tablets ay kaugnay na rin sa kanyang hiling sa mga local chief executives o mayors na suportahan ang online at offline distance learning modality maliban sa pagsuporta sa modular distance learning. Naging makabuluhan at produktibo ang pakikipag-ugnayan ni SDS Permesias sa mga LGUs kung saan ay naghayag ang mga mayors ng pakikiisa sa bayanihan for computer tablets na ibibigay sa mga learners na mula sa financially challenged families. Matatandaan na nagsimulang mag-ikot sa mga bayan si SDS Permesias kasama ang dalawang Assistant Schools Division Superintendents para ihayag sa mga local officials ang estado ng Basic Education and Learning Continuity Plan ng Sangay. Dito ay hiningi ni Dr. Permesias ang suporta ng mga mayors sa pagpapalakas ng internet connectivity sa kanilang mga nasasakupan para maitaguyod ang online at offline distance learning na tinitignang mainam para makaiwas sa physical contact ang mga guro at mga magulang. Kabilang sa mga huling bayan na binisita ng top officials ng Sangay para sa courtesy call on the local chief executives ang Bani sa pangunguna ni Mayor Cothera Gwen Palafox Yamamoto, Bugalion sa pangunguna ni Mayor Priscilla I. Espino at Santa Barbara sa pangunguna ni Mayor Joel F. De Los Santos. Binisita din ng mga opisyalis ng Sangay si 2nd District Representative Jomel Anthony I. Espino kung saan ay inihayag ng kongresista ang pagsuporta sa provision ng computer tablets na gagamitin ng mga learner mula sa financially challenged families. Matapos ang courtesy call on the local chief executives o mga mayors, ay pinulong naman ng top officials ng Sangay ang mga principal at school heads sa mga nasabing lokalidad. Nagbalik tanaw naman sa nakalipas na isang taon ng pagsaserbisyo sa Sangay si Dr. Permesias sa ginanap na State of the Division Address o SODA noong September 18 sa Pansangay na tanggapan. Dito ay naging emosyonal ang tagapamanihala habang kanyang pinapasalamatan ang workforce ng Sangay, kabilang ang mga guro, mga empleyado, mga partner institutions at mga stakeholders para sa kanilang taus-pusong pagsuporta at sa kanilang mga naiambag sa nakalipas na isang taon ng dekalidad na serbisyo sa Sangay ng Pangasinan 1. For the last 365 days, I can say that our journey towards excellence was so fruitful and so meaningful. For this reason, I would like to present to you the recollection of our accomplishments so that we shall all become more inspired to impressively bring honor to the good name of our beloved division. I can say that I had successfully defied the odds because you were with me during the journey. And as a great team, we have become a catalyst of change and had learned to make, appreciate, and embrace paradigm shifts. Umani naman ng pagkilala at papuri ang pamunuan ni Dr. Permesias mula sa mga presidente ng dalawang organisasyon ng mga guro sa Sangay na dumalo sa ginanap na SODA. When Ma'am Sheila was seated as the school's division superintendent, I always put in mind what she told us, that we need to trust the process and embrace the change. And because of that, as if we are really on the right track. And if you are going to look at the accomplishment of Ma'am Sheila in just a year, you can say that if you are going to measure it as if it is already 5 years. Meaning to say, she got a very high caliber in performance. All what she is doing is really for the good
of the School Division Office of Pangasinan. We barely have 2 weeks to go. In fact, after a week, we are going to start already the psychosocial. Nakikita ko naman na handa na ang lahat. Naka-ready na po ang bawat school. Siguro may mga kunti lang siguro na pagkukulang pero we still have time naman para matugunan lahat ng pangangailangan pagdating ng October 5. First of all, I would like to greet Madam Sheila a very successful 1-year anniversary as our SDSOIC of SDO1 Pangasinan. For her leadership and the accomplishments for the past 1 year, I should say the equivalent of her 1-year accomplishment is equivalent to 5 years of accomplishment of a normal working leader. All her accomplishment, we need not elaborate it, just see it. Just look at it and hear at it. So what I can say is she's really a super leader, a superwoman, and she's an amazing leader. Matapos ang soda ni Dr. Premisias, ay sumunod ang ribbon cutting ng walkway canopy na pinagawa ng Premisias family at ang ribbon cutting ng HR Self-Service Kiosk, isang computer-based service provider na hindi na nangangailangan ng human interaction para sa pagproseso ng transaksyon. Ang high-end equipment na ito ay donasyon ni Harold Macapagal, CEO ng Inspire Tech. Inimbitahan naman para dumalo sa ginanap na Provincial School Board meeting sa Capitol Resort Hotel Lingayen noong September 22 si Dr. Premisias, kung saan ay napag-usapan ang magiging suporta ng pamahalaang panlalawigan sa Basic Education and Learning Continuity Plan at sa Learning Delivery Modality na gagamitin sa pasukan. Para naman sa pagpapalakas ng Public and Media Relations Arm ng SD1 Pangasinan ay inilunsad kamakailan ang mga programa kabilang ang Leksyon Pangasinan Radio Program, Kamustahan sa SD1 Pangasinan Talk Show at Leksyon Pangasinan One-on-One. Ang mga ito, kabilang ang Balitang Pansangay, Pangasinan 1 Recorded Newscast ay nasa ilalim ng Integrated Information and Education Campaign ng Sangay sa ilalim ng pamunuan ni SDS Premisias. Para sa Balitang Pansangay, Pangasinan 1, Greg Guerrero, happy to serve!